Hello mga besyang! So ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng butter slime! So ngayon, bumili po ako ng Daiso Clay sa Daiso Japan. So let's get on to the video. Mga ingredients po dito ay, first of all, Daiso Clay, glue, shaving cream, Konjac Cleanse solution or mga activator, ganon. Tapos, paint or food coloring, stick, and bowl. So, ngayon guys, gagawin na nga po tayo ng slime. Ang first step po ay maglagay po kayo ng glue nyo. Dahil lalagay na tayo guys. Ito guys. So, stop. Second step po ay maglagay ng shaving cream. So, i-shake ko muna siya guys. So, come on. Yan. So, guys, dagdag na ako shaving. Siyempre, mimix natin. Step ay magdadagdag po tayo ng contact lens solution or slime activator. Tapos natin siya pagtapos maglagay ng activator. Hanggang po maging slime na siya. So ito na nga po siya guys. Papakita ko siya guys hanggang pag yan. Dadagdag pa tayo pag ganyan guys. So, babalik na lang po ako kapag naging slime na talaga siya. Guys. Tada! Wait, stop mo na po. Ay, natanggal. Ano yung tawag doon? Sticky. Yung sing-sing ko guys. Slime. So, di ko pa po siya nalalagyan ng paint or ng food coloring, gano'n. So, ngayon, ang sixth step ay magdadagdag po ng food coloring or paint. Yan. So, ngayon, dadagdag na nga po tayo. Huwag naman pong pansinin yung sing-sing. Nalagyan ng slime, di ko matanggal. So, nalagay po tayong paint or kahit na po. Pero, parang tae ka. Parang tae guys. Sige mo guys. Parang gelatin. Yan kadiri. Okay. Share ko lang. Wala naman masyadong mag-share. Hello, mami. So, ulit ka guys. Ito na guys yung Okay. Okay. So, babalik na lang po ako kapag brownish na siya. Wala, nagkalat. Kalat, kadiri. Wala, nalaglag. Wala, nalaglag. Nalaglag na naman. Kadiri, guys, tigang parang tayo. Siya parang, dumuduko daw ang tayo. Okay. Inside. Kunti naman ba kasi hindi mag-amoy madumi ba yan? Uy. Chocolate. Anyways. Uy, Monique, balik na tayo. Medyo brownie na eh. Kakat ko muna sa practice ka. So, ito na nga po siya. Kakulay na po siya ng chocolate. At parang parang wood din po siya kasi kakulay niya rin po itong table namin. So, ngayon, maglalagay na po tayo ng Daiso Clay. Siyempre, kalahati lang. Gusto ko gumamit ito. Oh my God! Wait, iset aside muna natin ito. Oh my God, guys! Parang ang tigas eh. Hatiin ba natin? Oh my God, guys!
Wait lang guys, kailangan ko itong dahan-dahan kasi hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Kasi first time lang akong nakahawak ko ng Daiso Clay. Ayan, ito na yan. Ito siya guys. Ang ganda din pala ng Daiso Clay, ang soft. So ngayon, dadagdag na nga po natin ito dito. So hindi siya mag-melt guys. Tayo muna. Oh my God! Yes! So, ang ganda niya guys. Kaya lang medyo bako-bako. Pero ang ganda niya. Oh my God, para siyang para siyang chocolate. Oh my God! Tignan ko nga muna kung spreadable. Okay, so babalikan po ako pag nakuha ko na po yung right consistency. Ano po yung butter slime na nagawa ko. Di ko po alam kung ganito mga po pa talaga yung butter slime. Pero parang okay lang po siya sa akin. I-comment down below lang po guys kung ganito po ba yung butter slime. Pero nag-spread naman siya guys. Nag-spread siya. Pero ang ganda niya pa rin. Hindi ko lang alam talaga guys kung ganito yung slime. So guys, ito na nga po siya. Pero parang ang smooth niya. So gagawin ko na nga po yung nasa Instagram, yung parang ginaganon pa nila, yung gaganon nila. Siya guys, so gaganto pa ata nila yun guys. Ganyan-ganyan pa nila. Tapos igaganon. Parang talagang nasa Instagram. Ayaw matanggal. Basta, kunyari natanggal siya. Ito siya guys. Ang smooth niya. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Okay, stop. Para sa akin, it's a success. So, thank you guys for watching my video. Hope you like, subscribe, and share. And don't forget to hit the bell to be notified every time I post. See you guys next time. Bye! Ginagawa mo. Yeah, Parang tayo. Hindi wipes. Yung basahan doon. Eh, yung pinamumunas ni Lola. Bablog ka, no? Hindi ako nag-vlog. Tignan ko siya dito. Tignan ko kung kasha. Pero halata naman guys ay hindi siya kasha. Tignan natin. Ay, ayun. Yan, basta lalagyan natin siya. Kasha ba? Ang daming na ano. Ang papamigay ko. Ang ganda talaga ng butter slime. So, ang ganda niya pag nandito. Pero maganda yung parang, tatawagin ko siyang chocolate hot cake. Hindi. Chocolate, basta. Chocolate something. Hot chocolate. So, ito siya. Tanggal. Ang hirap pala nitong butter slime. Hirap magtanggal ng butter slime. Gigi. Matanggal. Tanggal ka. Hala, ang daming naiwan. Hala, ganito ba yung butter slime? Ayoko nang gumawa yung butter slime, guys. Oh my God. Ayun, natanggal. Oh, natanggal. Oh. Ay. Oh. Isunod pa kasi. Natanggal! Woo! Hindi siya bagay dito sa container na to. Okay.